Maglalaba na sana si Mrs. nang biglang sira daw ang washing machine. What? Okay, so yung guys, no, magandang gabi sa lahat, no, guys. So biglaan lang talaga to, guys. Kaya biglang upload na rin to, guys. Nung una, sira na rin to dati. Unang sira nito yung kanyang capacitor lumobo. Kasi pag ino-on mo siya ay umuugong lang, hindi umiikot. Ngayon, ganun na naman nangyari sa kanya. Kaya ang kala ko, ang sira niya ay eto na naman, yung kanyang capacitor. Pero hindi pala. Kasi siya ay nag-i-stack up. So ayun, biglaan lang din, nakababad na, kaya kinakailangan na nating ayusin to. So eto nga, kung mapapansin nyo, kalas na siya agad. Dito na ako nakapagsimula kasi para ma-document ko rin, parang DIY na rin para sa mga biglaan lang. So yan, nag-stack up lang to, guys. Yan, nag-stack up yan. So mapapansin nyo, matigas yan. So nakalas ko na. So dito na tayo sa pinakamalagang parte. So meron tayong Allen rings. So bubuksan lang natin yan, guys. So ayan, tatanggalin natin yan. Tapos lalagyan lang natin to ng langis. Yan, langis. Hindi pa yan langis na cooking oil. Yan po ay langis ng makina. So ayan, buti na lang meron tayong mga ganyan. So kung mapapansin nyo, guys, matigas siya talaga. So kaya nga biglaan lang din Actually nakababad na talaga yung mga lalaban. Ayan, kung mapapansin nyo, ang tigas, hindi talaga siya maikot. So kaya na-dokumento ko na lang to na nakakalas na siya. Pero sayang naman, at least may matututunan pa rito yung iba na kung sakaling mag-stock yung kanilang washing machine, ganito lang ang gagawin nila. So yan, ikot-ikutin nyo lang yan, guys, kasi nag-stack up lang yan, guys. Nag-stack up lang yan. So may dumi rin Ang pangit lang dito sa makina na to, sa motor na to, wala kasi siyang tornilyo. Kaya kung mapapansin nyo, wala yung tornilyo, guys. Ang tawag dyan, guys, naka-rivets. So hindi ko siya makakalas para makalas sana lahat. Apat yan So yan, naka-rivets. So hindi talaga siya makakalas. Kaya ang pinaka mabilis na option lang yan, guys, lalagyan sa lang. So ibabalik ko muna siya. Yan, babalik ko muna siya dito, guys. Ilalak ko siya para maikot ko siya ng maayos kasi isang kamay lang yung gamit ko. So ilalak lang natin. Yan. So mabilisan lang talaga. Kung mapapansin nyo, kalas na kasi sa DIY dapat papakita mo kung yung paano pagkalas So re-reverse mo lang kung paano ko kabit. Ganun din yung pagkalas. So ayan, kabit na natin. So ayan, pwede na natin lagyan ng langis. Talagang matigas siya guys Yan. Kung sakaling biglaan din mangyari sa inyo, nag-stack up, ganyan lang gagawin nyo, lalagyan nyo lang tapos ikot-ikutin nyo lang. Yan, ikot-ikutin nyo. Lalambot din yan, guys So actually yung mga ganitong simpleng bagay, pag dinala mo to sa tinatawag nating nag-aayos nito, singilin ka na agad ng mga 200, 300 yan. Pero kung titingnan nyo, napaka-basic lang. Yan, guys medyo malambot-lambot na siya, guys. Binabarang ko talaga yan, guys. Yan, kita nyo, umiikot na siya. So ayan, lalagyan pa natin ng langis para, kasi maglalaban naka-ready na yung labahan biglang nasira to, guys So ayan, sa mga ka-DIY o dyan sa mga makakatulong yan sa inyo, lalo na yung may mga washing machine dyan. So another tutorial. So first time lang din to nangyari, guys So ibabalik natin yung kanyang pan din yan, guys pampalamig. So dyan din nakakabit yung belt. So hindi mo natin sisikipan, ilalagay ko na yon dito sa ibabaw bago natin kabit. So mamagicin na lang natin. Ayan. So nakakabit na siya, pinatong lang natin, guys. So ayan, madali naman alamin niya kung paano yan ikabit. So bago natin sikipan yung kanyang pan, ayan yung pan para sa belt, ipapantay natin yun dun sa kabila. Dun naman sa kinakabitan naman ng belt para dun sa washing machine mismo. So kung titignan nyo, papantayin nyo lang yan. Mukhang hindi pantay dyan, pero tignan nyo, guys, pantay yan. So yan, ile-level nyo lang, level lang. Tapos pagka na-level nyo na, tsaka nyo sisikipan yung kanyang ang screw kasi nito Allen wrench screw. So ayan, sisikipan nyo para pantay na siya, para pag nilagay nyo yung belt, ayan. So higpitan nyo lang mabuti, guys, higpitan nyo lang mabuti. Yun. Yan, para talagang masikip siya. Tsaka natin ilalagay ngayon dyan yung belt, guys. So
So yan guys, lulusot lang natin yung belt. Lusot lang natin yung belt. Makakabit nyo rin yun guys. Lulusot lang natin yung belt dun sa loob. So ayan, diskartehan nyo na lang pagbabalik ng belt. So ayan, nakabit na siya. Madali lang naman yan. So ikot-ikot lang. Ayan. So ayan, malambot na yan guys. So dagdag langis pa rin konti. Dapat yung langis nyo merong ano sa dulo para umabot to sa ano. Konti-konti lang. Baka naman maligo naman sa langis yung kanyang makina. So ayan, nakasaksak yan guys. Nakasaksak yan. Huwag nyong gagawin to guys huwag nyong gagawin. Nakasaksak yan guys. Sinaksak ko na. So ito yung tatlong wire kanina. Putol yan. Tapos ito yung kanyang tatlong wire. Tingnan natin kung aandar siya. So yun guys, umaandar guys kung makikita. Yan, huwag yung gagawin to guys. Ano yan, professional lang. So yan, kita nyo umaandar na siya, umikot na siya. So marami pa rin guys. So tatanggalin natin yan. Tatanggalin natin yung dumi na yan guys. So yan. So ito yung tatlong wire kanina. So yan, tatlong wire dito yan sa kanyang switch. So yan. Okay, kinabit na natin guys. So yan. So lalagyan na lang natin ng packing tape yan guys, para mas okay. So okay guys, baka isipin nyo guys na bakit hindi ko na lang kinalas ko pa lahat, hindi ko na lang nilagyan ng langis, pwede naman, di ba? So ang totoo niyan guys, mahirap siya ikutin. Kinakailangan mo talagang kalasin to, kasi hindi mo siya maiikot basta-basta, kasi matigas talaga. Kinakailangan mo siyang ikutin para maikot mo na maayos, para matagtag mo siya na maayos. So kakalasin mo siya talaga bago mo siya lagyan ng langis. Ayan, so ito na guys, yun natin umiikot yun. So yun na guys, maraming salamat. Magagamit na natin, makakapaglaban na siya. So hanggang sa muli guys, biglaan lang.